parang Clark to ah. Ibig sabihin may toll gate din dyan? Meron yan. Ayun, may ano naman tayo eh. May RFID naman tayo eh. Parang Clark na oh. Ngayon lang tayo nakapunta rito, ano? Hindi na nakapasok dito eh. So parang one lane lang, ano? Ano pa? Parang may pakaliwas yung ganyan eh. 500 meters. May korelasyon na maraming problema sa ekonomiya na dapat ayusin at esikasuhin ng Pangulo dahil sila nakukulangan ang tao. Galing mo. Sa sinasabi natin na walang ginagawa ang ating Pangulo. In fact, kung makikita natin yung LEDAC priority bill, majority o karamihan ng mga priority bill, pero ginagawa ganda siguro pinasabihin ng mga tao doon sa survey na yun. Parang mayroong set ng percentage dapat kasi tingin Try natin kung gagana dito yan. Ay, Ba, wala naman ha? wala naman eh. Wala. Yun. Wala. Ito, doon. Diretso ka doon. Yun, sa pula, sa pula. Sa pula, pula, pula. Sila, ayun ako. Oo. Nabasa ko na. Ito yung pa-Maynila. Ito, Maynila. Pero Estex yun. Oh, malamang, palabas yun ng ano. Basta pa Maynila, palabas na ng SLEX yun. Pero makikita natin na may mga improvement. At even sa social service at ethics, yung kanyang tupad, yung pagtulong niya sa mga marginalized sectors. Yan, malayo. 8.7 kilometer. Oh, tatanong na si Kuya, saan na kayo? Lapit na. 8.7 kilometer. Parang malapit lang yung kilometer na yun. Yan. Sige, dire-diretso yung drive yan. Pero malapit na. Continue straight for 7 minutes to CALAX West Saligon Unono exit. Maganda dito ah. Walang ano. Walang bayan. Ang oras na ito ay ihatid sa inyo ng robust dietary supplement for men para sa mga kalalakihan. Maging saksi sa ika-22 ng pagkasalukuyan. Tumoto sa isa namang special coverage ng DZWB, WBTV at Super Radio Stations nationwide. Soda 2024. Ang ikatlong state Parang pataas na. Ah, ano siya? Packet siya? Parang park to ah. Ganda. Hmm? Mahal yata dito eh. Palagay ko. Ibig sabihin, pag uwi, pwede yung ano, SLEX yun. Tayo? Oo. Hindi naman siguro traffic Kahit dyan saan? sa Donos. Malamang dito rin tayo dadaan eh. Kasi dulo lang daw nito eh. Lapit lang. So malapit din sa kanila yung SNR. Parang pumunta lang ng Alabang tayo. Oo nga. Ano ba exitan? Exitan. Basta ang sabi ni Kuya, dire-diretso lang daw, dulo na nito ang kala ko. Ito naka naman tayo, naka-waste naman tayo. 5 kilometro pa.
gumana ang RFID. Gagana ito, Laguna to eh. Hindi naman Maynila. Dahan-dahan. Dapat tayo gumana ang RFID natin. Tas, Walang RF? Ha? ay! Ah, naka-easy trip ba ka? RFID kami. RFID? Atras na lang. Baka papaano nito. Hindi pala, ano pala to? Easy trip. Si ate. Walang easy trip. Wala kami easy trip. Magkano daw? Ito. Bakit sa kabila? Doon no, RFID dapat doon pala tayo eh. Ano pala yun eh. Si ate, easy trip na pala. 60? Laguna na pala. Saan mo nagaling? Ay, RF out dito? Hindi. Ay, yung kahit sa kabila? Hindi. Wala ring easy. RFID doon eh. RFID doon ano. Wala ba? Ba't ganun po? Easy trip. Thank you ate. Mama, hindi pala. Ba't ganun? Parang yung kabila wala din. Yung kabila, yun yung mga cash na walang easy trip. Dapat GMA Carmona, dun tayo. Dito. Oo. Yan. Sige, diretso. Yan, sige, hindi naman nagaan. Tama Kung yun. maintindihan nyo, ano? Parang ano yun, halimbawa yung kung pwede yung RFID, diretso tayo. Ngayon kung wala kang RFID, dito ka, yung cash, yung wala kang card. Okay. Parang cash yung dinadaan natin sa NLEX, di ba may cash? Hindi gagana yung ano natin, Oo. RFID dito? Hindi. Para tayo nasa Balintawak. Wala pa to? Wala Wala siyang pa. Ano pala to? Easy trip. Puta. Pero kailangan mabayad. Wala namang problema. Hindi. Kung maraming, mapapagalitan tayo doon. Kung maraming sasakyan. Easy trip, yung sabihin, yung easy trip. Yung pang NLEX, yung sa may Pampanga. Kukuha tayo. Oo. Ano, Tanda mo, pag umuwi tayo ng Pampanga, hindi na gana may yan. lalabas? Oo. Pero Pero- kukuha pala tayo. Sabi, first time eh. Sabi nila, pag-iisahin na yan, yung RFID tsaka easy trip. Ibig sa dapat kumuha tayo ng card kanina. Wala. Dapat nagbayad tayo dito sa may sa may doon sa no RFID nakalagay. Babayad ka lang ng cash. Yung kanina sinabi ko na may Oo. naka-card. Hmm. Wala, hindi naman natin alam eh. Ngayon lang tayo dumaan dito. Yung kaninang sabi mong ano yan, yung nagpapakarga yan, pero hindi RFID, easy trip. Iba to. Eh, paano pag uwi natin? Tanong natin kay Kuya. Hindi, pag uwi natin, sa cash tayo. Hindi tayo kumbaga sa pag uwi natin, napapasukan natin yung no RFID. Tanong na lang natin sa kuya mo. Oo. Wala kay kuya. Yung kaninang dapat dito tayo sa kanan. Hindi tayo Diretso pumasok tayo, kasi hindi no? nagana pala to eh. Wala. Ganun talaga tayo first time eh. tanong natin kay Kuya paano ang nito ang Exit right. Kasunod na rin yan ng pag-upgrade ng mga airline ng kanilang mga aeroplano 20 patungong A330 para naman ma-accommodate ang mas maraming pasahero. ganda ng daan, no? Parang ang tibay. At malasakit Tibay din yan. sa mga pasaherong na kailangan. Tuloy-tuloy na rin ang pagtatrabaho ng kaap, kayong normal na ang
operasyon sa palikaran. Pinapaalalahanan din ang mga pasero na iwasang pumunta sa airport kung na-declare naman na kansilado ang kanilang flight. Dahan-dahan ka dyan. Mag-exit tayo. Aguinaldo Highway. Ito, dahan-dahan ka. May exit ba dyan? Ayun. Ayun. Sige. Aguinaldo Exit Highway. right to CALAX West Salang Aguinaldo exit. Yan, dyan. Wala naman pala. Wala Yan na, lang naman sagad na pala. Oo. Ito yun, tama tayo. Sagad. Ano pa? Tutusungan pa. Kuhukayin pa eh. Ano? Ito, dahan-dahan tayo ngayon. Ito, Mukhang maloko na naman tayo dito. Doon ka sa no RFID dito, pinakadulo para safe. Ito, mga cash yan. Yung walang ticket, walang ano. In 200 meters, at the roundabout, take the first exit to CALAX West Salang Aguinaldo exit. Ito, walang problema dito kasi ito, lahat ng mga yan, no RFID. Dapat pala dito. Hindi ko lang kung bayad mo dito dyan. Easy trip. Mamadali. Mamasalit. Baka kala. Yan, kanina pag marami pag ganun ng tao. Kanina pwede ka pa nga umatras eh, walang sasakyan eh. Hindi na tayo pinatras eh. Wala problema dito. Cash ito eh. Lahat ng mga walang Wala naman tayong ticket, diba? wala. Ito lang. Yan, ito. Tatanong mo lang kung magkano. Magkano? Saan ba tayo nag-enter kanina? Ito, bigay mo. Hindi. Saan lang? Sa may Don Jose. Sa Domingo. Oo, Santo Domingo. Ha? Wala kang barya. Yan. Wala ka pong barya. Santo Domingo pala yun. Ba't hindi kami binigyan ng card? Ba't walang card? Wala. Hindi. Di ba mag-merge na yung RFID, no? Kaya mo na. Saka, December na lang. Ay, ano ba yung kanina? Titigil muna sa gano'n. yun, pwede ka magpa-install. Tama, pwede ka magpalagay ng strip. Pwede ka rin magpa-load. Halimbawa, yung strip mo, mababa na yung bagan. Pwede ka rin magpa-load. Thank you. Kaya mo, hindi nila alam kung saan tayo galing. Dapat nagbibigay ng ano eh. Kumuha ng mga card. Operator Arnel Ignacio. At the roundabout, take Oh, the first ma. exit Din to lalo. CALAX West Salang Aguinaldo exit. Sabi makablink. Hindi, wala yun. Doon, diretso ka lang doon. Yan. Wala naman palang ibang Wala pala. Yan, yan. Diretso, diretso. Tapos kakanan. Kanan, okay. Oh, 100 okay. meters. Turn right on 410. Dasmariñas na oh. Ito, Tagaytay. Dasmariñas. Ay, ito na yata yung Dasmariñas na ano, no? Oh, yan na yun. Ang bilis ano. Yung sa Cavite dinadaanan natin, no? Wala umanong gumagamit ng bus carousel na naka-wheelchair. Pero matapos pulahin ng netizens Kanan. ang rapat, nakahanap umano ng solusyon ng MMD kung saan maglalagay sila ng vertical lift para sa mga naka-wheelchair.
pa yata. Ipapagamit rin sa publiko ang PWD ramp pero aayusin muna ito at sesementuhan para hindi masyadong matagal. Siniguro naman ng MMDA na walang dagdag na gastos ito sa gobyerno dahil Magpapaanda kaya to. Stop. isa hanggang 2 buwan gagawin ang ramp bago muling buksan sa publiko. Arestado ang isang lalaki matapos mahulihan ng baril sa lungsod ng Maynila. Kilala ang suspect na Ay, kung pagkaya mo. Arnel, 26 Ayaw naman magpatigil ni Nadakip Kuya ang eh. suspect sa Nara Street, sa Barangay Tuturit, sa Barangay Tutupor, Soso, matapos siyang maaktuhan ng mga nagpapatrolyang pulis na may hawak na sumpak sa may isang bala. Reklamong paglabas, comprehensive firearms and ammunition. Tagal ni Kuya eh. Ang isa sa Magito. pangalawa. Ayun yun. Oh, sige, diretso na. Ito na yung ano, Yung pinupunta natin dati. Oo, ayan na. Ah, okay. 4.7 kilometers. Ayan na. Yun pala yun. Malapit nga sa kanila. Eh, dyan tayo sa loob. Makapasa pa rin ba tayo loob ng ano? Parang Dasma. Dasma to eh. Dasma Bayan. Oo. Pa ganyan. subdivision na ano nga ang pangalan nun? Dagdag bawas sa presyo ng mga produktong petrol noon Dito sa nakaambag Messenger sa ko, eh. susunod na linggo. Pangulong Bongbong Marcos, nilagdaan na ang new Government Procurement Act at Anti-Financial Ang subdivision nila ay Metrogate Estate, Dasmariñas. Destination address ni Pangulong Okay. Bongbong Marcos sa Lunes, inisyu ng lokal na pamahalaan ng Quezon City mga magsusunog ng FEG. Hindi aarestuhin ayon kay Quezon City Mayor Joy Bernabe. Matarik na rampa sa EDSA busway station sa Quezon City, pansamantalang isasara ng 1 hanggang 2 buwan para sa ilalim sa pagkakaayos ayon sa MMDA. 45 flights na naiya na pagsira dahil sa global cyber outage ayon sa Manila International Airport Authority. PNP bumuo ng special task force para tumutok sa pagbuwag sa mga illegal na popo sa bansa. Isang oras na pinakamalalaking balita bukas puso, Alan Gat. Ako naman ang inyong kapuso, Jeff Obalil ng GMA, walang Diretso ka ng 4 na kilometro pa. Sa kalsada, oh. Ginagawa. Inahay 3.4 kilometer, malayo-layo pa. Lubak-lubak eh, lalim eh. Ano? Mas malapit to kaya tayo mag-Carmona. Dati Carmona yata tayo nag-City. Tsaka laging traffic doon, di ba? Papunta ka Lamek. Oras, alas 5 ng hapon. Malalimang talakayan sa mga napapanahong issue. Pangit eh. Tulo ang tututukan. Diretsahang hihimayin ng bawat usapin. Makakasama niyo si Alan
gato sa TKO Talakayan, komentaryo at opinyon. TKO Talakayan, komentaryo at opinyon kasama si Alan Gato. Ano ba yung subdivision sa Santa Rosa? Ang subdivision. Santa Rosa Estate, ano? Oh, Wala namang Metro Gate dun eh, no? wala. Metro Gate. May Metro Gate din doon sa Santa Rosa. Yung Sa- papuntang... Sa Balibago, may Metro Gate. Okay. Yung papuntang Santa Rosa. Oo. Yung palang papuntang Techno Park, Santa Rosa Estate, no? Yung kay Emon, no? Kaya sabi ko, parang familiar ang Metro Gate. Dalawang kilometro. Parang minsan nag-live si Odan, nagra-rally. Doon sa may ano yun, ano, doon sa may entrance, no? Sa gate mismo. Sa may gate mismo, no? Sabi ko, parang sa gate yan, sa may BPI, ano? Sabi ko kay Ria, sa may BPI yan, sa may entrance. Napatapat nung ano nila. Yung ship nila may gano'n. Kaya nga, eh. Sabi ko, parang sa gate ito, yung papasok. Yung pinagpa-practicean natin ni Ryan dati na mag-drive. Oh. Sabi ko, ba't dito nag-rally itong mga to? Hindi doon sa tapat ng NXP. Naglakad na yung nakarating. Paano sila maririnig? Dapat doon sa tapat ng NXP, doon sa may ano mo. Pasok kaya yan, Metro Gate yan. Yan, Metro Gate yan. Pasok pa dyan. Na magtitipon-tipon dyan Ganda ng subdivision na to, unahan pa lang. sa bahagi ng Sandigan Bayan, pagkatapos meron tayong Antay. Ito ba entrance? Doon ka, oo. Visitors, kaliwa, ayun o, visitors. Yan, kaliwa ka, visitors. Yun, doon. Ba't may RFID? Sila, siguro. Sasabihin lang daw natin dito. Yan. Mga Antay.
Blackster, diretso lang. Blackster, diba? Teka. Saan paano natin makita? Ayun o, Black 12. Kaya diretso lang. Black 31 lang. Ganda dito ah. Ano sila dito na may bahay o na? Hindi, no? Parang nagre-rent lang dito Hindi, sila. rent. Ang bahay naman dito. Oh, exclusive. Lalakihin o. Parang mga artista yata dito eh. Ang lalaki. Yaya ako dito. Yun, Black 31. O kaya, ano ang nung Black 10 na babasa ko tayo? Black 19. Ayan o, 19 ano, diretso pa, malayo. 19. Black 19. Malayo pa. Labaw siya. Saan? Labaw siya. Kung ano? Black 31. Tattoo. Anong black yan? Kantong yan. Black Oak, 33. Ano Ba, ba? lumampas na Ano ba tayo? 31. O, di babalik tayo.